section. No, eto na nga ho, mga kababayan. Unahin muna natin, no? Alias Amanda at alias Kibuloy. <laughs> Nagkaharap na po, mga kababayan. Panoorin ho natin itong balita na ito at nako, humahanga ako dito sa bata na ito. Matatag, matibay at hindi umuurong kahit pa napakalakas nung kanyang um, kalaban na si Kibuloy ho, ano? Eh lalo pa nakita natin doon sa pagbaba nung Busya uh, bus yata yun na ni Kibuloy. Eh, parang si Batman ho eh. Parang, parang si Darth Vader na meron pa hong O oh, eto, hindi ko na patatagalin. Mga kababayan, panoorin po natin. Mm. Magandang hapon, Dante. Yan bang mga tinutukoy na ibang biktima ay mga nakasama rin ni alias Amanda noon at kapareho ng binanas mula kay Apollo Kibuloy? Alam mo June limitado lamang ang ibinigay na detalye sa atin no, ni Alias Amanda at gayon din ang kanyang mga abogado. Kaugnay dito sa sinasabi ng mga nakaranas din ang kaparehong pang-abuso sa kanya, ang uh, binanggit lang ng abogado ni uh, Amanda, ito ay uh, nauna na nakaranas ng pang kaya kay uh, Kingdom of Jesus Christ leader, uh, kay, uh, nakaranas Maganda pala talaga tong si Alias Amanda, no mga kababayan, talagang Tingnan mo naman si Kibuloy. Diyos <laughs> ko po, Lord. Kibuloy, iba kang pumili. Bossing. Kaso siguro, mas maganda pa lalo ito. Mga bossing, nung kabataan, eh, nung sabi, di umano, 17 anyos, nung siya ay pinagsamantalahan ng pastor ng Kojik. Ano po, Mac Journal, shout out sa iyo. Magandang madaling araw. O, tuloy ko ha. Oh din ang kaparehong pang-abuso sa kanya. Ang uh, binanggit lang ng abugado ni uh, Amanda, ito ay uh, nauna na nakaranas ng pang-abuso kay uh, Kingdom of Jesus Christ leader uh, KOJC leader Apollo Kibuloy at wala rin nabanggit maging si Amanda man kung kapareho bang uh, pang-abuso o krimen ang ginawa sa kanya. Matapos ang ilang taon, muling nagkaharap ng o nakaharap ng itima si alias Amanda, si Kingdom of Jesus Christ o KOJC, leader at follow kibuloy kaninang umaga. Sa pagkakataong ito, hindi na sa loob ng KOJC compound sa Davao City, kundi sa korte, kaugnay sa reklamong qualified human trafficking na isinampan niya kay kibuloy. Ano kaya ho pakiramdam no? nung isang alias Amanda na makakaharap mo at malapit mong makuha yung hustisya na hinihingi mo sampung taon ang tumagal, ano? Tignan nyo po. <laughs> Papa. Ayan na po, si Darth Vader. Papasok na po, mga kababayan. oh yan po ang Darth Vader. Filipino <laughs> version. <laughs> mga bossing, hindi mo alam kung ano eh, no? Siguro ako, ha? Request lang nila to. Siguro request ng mga attorney ni Kebuloy na, pwede bang lagyan nyo ng bulletproof itong aming kliyente? Eh kasi... Sinasabi namin sa kahit sa ang media eh mayroong banta sa kanyang buhay. Tapos, hindi naman pala, no? Isang e, kibuloy, pagbabantaan ng buhay, mga bossing. Ngayon, e, ilan po ang nakapaligid dyan? Panigurado din po ako, eh, sandamakmak ang ano nyan? Ang, ano tawag doon? Ang bodyguard. No? Bago ka makalapit dyan. O. Oh. Siguro, e, sabi ng mga lawyer niya, eh, para magmukhang makatotohanan yung sinasabi namin, na may banta si Kibuloy kaya nagtago. Hmm. Kaya pinagsuot ng ano nyang ano ya bulletproof vest tapos meron pang sombrero, meron pang may ano pa um uh, na helmet oh. Tapos meron kapa. Sabi ni Ronan, Maseda kung Darth Vader skibs. si Kibs, si Torio naman ang Yoda. Floy <laughs> at limang iba pang akusado. June dahil hawak na nga ng mga otoridad ang religious leader na si Amanda sa mga kapwa niya biktima ng pangabuso umano ni Kibuloy na lumantad at maghain ng reklamo. Ayon sa mga abogado nito, may mga iba pang biktima at complainment dati na nauna sa kanya na at bigla na lang umanong naglaho at hindi na nila alam kung ano ang... Hindi kaya nabayaran yon? Pwede, hin, pwede din ho, mga kababayan. Or tuluyang natakot o tinakot. No? kaya hindi na humaharap kaya nga ho uh, bago tayo nag-umpisa dito sa ating live mga bossing sabi ko abahanga ako dito kay Alias Amanda kasi naging matatag siya matapang kahit napakatagal po mga bossing nung waiting time niya para lang maaresto itong si Kibuloy. ano Para lang makuha at posible na mapagbayad doon sa kanyang mga ginawang kasalanan di umano kay Alias Amanda. Hinintay niya po at naging matatag hanggang sa tuluyan po ito nakubkob na, nakuha na nga, ano, si Kibuloy. oh, sabi nung iba, Mark, sumuko yan! Hindi na hindi ano yan, sumuko. Kasi, kub-kub na. Wala, wala nang pupuntahan. Pumunta sa likod, pader. Tumingin sa kaliwa, pader. Tumingin sa kanan, pader. Sa harap, pinto. Likod, pulis. oh. <laughs> eh, ano pa gagawin mo dun? Wala ka nang magagawa. O, sabi 24 oras, pag hindi ka lumabas, eh pasensyahan na lang. Takot pala sa 24 oras? Mga kababayan, ano? Sabi ni Ronan Maceda, Mark, watching your channel from United Kingdom. mm Salamat po, sir. nangyari sa mga ito. This AI tool will take Oy, your idea and create a complete book, complete with design, ganito, images. Oh. Dali nga. <laughs> Kinuha ko na kasi direct yung okay? plan Nandito na po yung kaso. Sana po yung ibang biktima lumabas at maglakas ng loob. Sa sobrang tagal ng panahon na nandito ako, hindi po ako bumitaw. Oo. Oh, oh. Umapit kayo sa Department of Justice para matulungan namin kayo. Diyong kaugnay ng development ngayon sa kaso laban kay Kibuloy, malakas ang paniniwala ni Amanda na makakamta nito ang hustisya sa ginawa sa kanya kahit sampung taon na anya ang nakararaan. Ayan, nanawagan na po sila mga kababayan ha. Nanawagan na sila na ito na oh, huli na si Kibuloy oh. Yung mga dating nagre wag na kayong matakot. Sino ba si Amanda? Parang may tato sa kamay, Brad. May tato sa kamay. Oo, oh, eh, tumatanda naman eh. Okay. Ang meta to ba masamang tao? <laughs> Hindi naman siguro lahat. Ano po? Eh ngayon, ang tatuho, mga kababayan, eh art na lang po yan, mga bossing. Hindi naman po porkit sinabing meta to, eh pariwara na po. Labas nyo ang utak nyo sa ibang bansa. Makakakita kayo, mga polis, no? Dito sa Cayman Islands, sa Estados Unidos, mga polis, meta to. Hmm. Sa Pilipinas na lang mahigpit yung tatuho sa Pilipinas na lang po hinuhusgahan ng taong bayan yung may tato keso daw. Oh, galing preso yan, hindi gagawa ng mabuti yan. Hmm, na lang po. Pero sa labas ng Pilipinas, normal lang po ang may tato. Busoan niya siya ni Kibuloy noong labing pitong taon pala. Ito na pala si Junior Aguila, oh. Oh, Aguila. <laughs> Kasi Senior Aguila, oh, di ba? Oh, siya si Junior Aguila. At pwede kayo magpagawa ng cup na ganyan. Yung mga supporter ng OTAP supporter, pagawa kayo ng cup na ganyan, no, ng sombrerong ganyan. Lagay nyo din, oh, supporter ng Agila. Di ba? Supporter ng Agila. Nakita mo ba may kasalanan si Kibuloy? Hindi ko nakita. Kaya ngayon, kailangan niya sagutin, Brad. No? At kailangan niyang ipagtanggol ang kanyang sarili. E eh di pagka na ipagtanggol ng maayos yung kanyang sarili, E di laya. Oh. Pero hanggat pinapag pinagpatuloy niya yung pagtatago niya, oh, ano ano iisipin namin nun? 'Di ba? Baka guilty kaya ayaw lumabas. Oh. Baka guilty kaya ayaw magpaliwanag. Baka hindi kayang ipaliwanag ang kanyang sarili. O oh, eto, pagkakataon niya na na ipaliwanag ang kanyang sarili. <laughs> Kaso, baka hindi kaya, 'di ba? Ganun lang naman yun eh. Hindi namin ninuhusgahan na kumbaga eh ginawa niya mismo yun. Ipaliwanag eh, niya ng maayos. Kapag kaayaw ipaliwanag, pag patuloy ang pagtatago, eh pasensyahan. Hindi, hindi nyo maiaali sa isipan ng publiko na kabalbalan niya ang ginawa nitong ano nyo, nitong Diyos nyo na si Kibuloy. Di ba? Diyos nyo to, di ba? Baka may pera kaya ayaw lumabas. Hmm lamang siya at ngayon ay 27 taon na. Hmm. Ang naramdaman ko talaga is sobrang saya kasi po hindi ko naman po talaga ina-expect na mahuhuli siya sa tagal-tagal ng uh, oras na nagtago siya kasama pa yung iba. Ayon sa mga abogado ni Amanda, walang politikang sangkot sa kasong ito. 2019 pa nakahain ang reklamo sa DOJ at 2019 pa nakahain sa DOJ, o oh, di ba? Si Duterte pa ang nakaupo noon. Kaso, yung piskal nga daw ng Dabaw ay eh, laging ano? <laughs> laging binabasura. Oo. Oh. Ulit-ulit na dinismiss ng piskal sa Davao at sa ilalim na lang anya ng Marcos Administration. Siguro kaya favorite din ho mga kababayan nung kampo ni Kibuloy sa Davao. Ano? dahil pabor lagi sa kanila. Oo. Oh. Gustong magpa gustong magpa-hospital arrest si Kibuloy, Dabaw din ang gustong i-request. Nung naramdaman na hindi papayagan yung Dabaw, eh kahit sa ang ospital na lang daw po. Biglang nagkakasakit ha, pag nahuhuli. Tradition, <laughs> nagkaroon ng desisyon na iakyat ito sa korte. Kaso lang, hmm? natulog lang sa DOJ under the previous administration. Kaya sabi ni Attorney Domingo, paano maging politically motivated na final namin under the previous administration. Ang uh, Department of Justice naman ay handang tumulong kay Amanda kahit na pagdating sa proteksyon tulad ng pagsasailalim sa kanya sa Witness Protection Program o WPP. Sa matalajun matapos maghain ng not guilty plea si Kibuloy at iba pang kapwa akusado nito sa Pasig City Regional Trial Court